Totoong kaantig-antig ang naging buhay ni Santa Monica na nananatiling inspirasyon para sa maraming ina na dumaraan sa kasipayuan dahil sa problema sa pamilya, sa asawa o anak. Buong buhay ni Santa Monica ay masasabing isang mahabang pagsusumamo sa Diyos para sa kanyang pamilya. Kristiyano ang pinagmulang pamilya ni Santa Monica na mula sa Africa. Ipinanganak siya taong 332 sa Tagaste at nahubog sa pagmamahal sa Diyos at sa kapwa ng kanyang mga magulang. Napang-asawa niya si Patricio na nagbigay sa kanya ng tatlong anak. Isa dito ay si San Agustin. Mainitin ng ulo ang kanyang asawang si Patricio at may mga pagkakataong hindi ito naging tapat sa kanilang pag-iibigan. Tiniis ni Monica ang lahat at idinulog ang sama ng loob sa panalangin. Hindi siya nabigo dahil bago pumanaw si Patricio, nagsisi ito at nagpabinyag bilang Kristiyano. Tungkol naman kay Agustin, alam ni Monica na may mabuting puso ang kanyang anak. Subalit dahil sa murang edad, ay lubos na maligalig sa pag-iisip at damdamin. Bukod dito, naakit pa si Agustin sa mga maling turo at naligaw ng landas habang hinahanap ang kahulugan ng buhay. Nagdala ito ng lubos na pasakit sa puso ni Monica. Sa loob ng 17 taon, hindi siya tumigil sa pagdarasal at pagsusumamo sa Diyos para kay Agustin. Saad ng isang pari na nagbigay pag-asa sa kanya. Hindi maaaring mabigo ang luha ng isang ina para sa kanyang anak. Sa huli, nagbago at nagpabinyag din si Agustin noong taong 387. Naroon mismo siya sa masayang okasyon nang tanggapin nito ang liwanag ni Kristo. Sa sunod na taon, pumanaw ang ulirang ina matapos ang maraming sakripisyo. Ibinahagi ni San Agustin nang siya'y maging obispo ang mga hirap na pinagdaanan ng kanyang ina para sa kanya. Kinikilalang modelo ng mga ina si Santa Monica ng simbahan dahil sa kanyang walang pagod at walang sawang paggabay sa anak at walang humpay na pagdarasal para sa kabutihan at kapakanan nito. Hindi lamang sa panalangin, nagsilbi ding saksi ang banal na santa sa pagmamahal sa Diyos at pamilya. Santa Monica, ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo ang mga ulirang ina at mga suwail na anak. Amen. God bless you.